kaagad. Pagdating ko po sa ICU, hinaharang ako ng nurse. Sabi sa akin ng nurse, Father, bakit po kayo pinatawag para sa pasyenteng ito? Hindi naman ho Katoliko yan. Sabi sa akin. Ganun ba? Sabi ko, pinatawag ho ako nung kamag-anak eh. Medyo nag-aalangan po ako, pero tumuloy pa rin ako kahit may pag-aalinlangan. At pagdating ko dun sa kwarto, tinanong ko yung bantay, totoo po ba na hindi Katoliko yung pasyente? Sabi nung bantay, opo. Tapos sumabat yung pasyente. Sabi niya, hindi na po ako Katoliko, lumipat na po ako ng sekta, pero binyagan po akong Katoliko. Sabi ko sa kanya, ang ibig sabihin po ng pagpunta ko dito at